Ginunita kahapon po sa lalawigan ng Pangasinan ang paglanding ni General Douglas MacArthur sa Lingayen Gulf sa Capitol Grounds, Lingayen, Pangasinan. Kasabay po nito ang obserbasyon ng ika-18 na Pangasinan Veterans Day kung saan binigyang pagkilala ang nasa 25 Pangasinense na World War Veterans Heroes. Dumalo sa naturang programa si DILG Undersecretary Pablo Lorenzo. Isang misa ang idinaos po na sinundan ng pag-aalay ng bulaklak sa ribulto at 21 gun saluta sa nasyang tradisyon bilang pagkilala at respeto sa mga magigiting na veterano noong World War II. Samantala, pinasalamatan naman po ni Pangasinan Governor Ramon Gico III ang mga ito po sa kontribusyon po at kagitingan ng mga veteranong Pangasinense. Samantala, umaasa ang mga veterano na patuloy pa silang mabibigyan ng suporta, pagpapahalaga sa kanilang naging ambag at hindi malilimutan na sunod-sunod pang sa mga susunod pang mga henerasyon. IFM News. IFM News. IFM News.